mahiwaga nga matipapakalo. So ito ay related sa bagay na mabilis mawala, Papa Jepoy. Ito ay legit na storya. Ito ay legit na alamat. Merong isang kaharian, Papa Jepoy. Merong isang reyna na laging abala sa paglilinis sa kanyang palasyo. Ang pangalan niya ay si Reyna Malinis. Napakaganda ng kanyang palasyo, Papa Jepoy. Reyna Malinis. Napakaganda ng kanyang palasyo. At napakalaki! Malaki? Hmm. Palasyo? Palasyo. Ilang square meter? 15 square meters. Studio type pa. Mas maliit pa. Mas maliit pa. Mas maliit pa. Lababo lang meron ah. Meron nang panood ako dyan sa ano pa bansa to? Hong Kong. Hong Kong. Grabe. Ganun pala talaga. Totoo yun. Hong Kong. Grabe. Cubicle? Cubicle lang. Cubicle. Tapos nandun na yung bed, nandun na yung... Lahat. CR. Parang... Magluluto ka doon. Talagang tulugan lang kasi buong araw trabaho sila. Trabaho sila. Good saka for mahal. One. Good for one. Oo nga daw, yung mga ano doon, yung mahal mga rent. Condo, mamahal. Mahal. Kaya yung ano nila, yung mga tirahan nila for rent doon, sobrang aliliit. Legit pala talaga yun. Anyway, itong reyna na ito ay napakalinis, napakaganda. Ganon din ang kanyang palasyo. Ngunit may isang bagay na palagi siyang binabagabag. Itong mga alikabok, Papa Jepoy. Alikabok? Oo. Kahit anong gawin niyang panglilinis, mabilis pa rin itong bumabalik. Isang araw nagdesisyon siyang... Ibig sabihin, linis siya ng linis. Bumabalik yung alikabok. Lagi may kakapunas lang, kakawalis lang, may alikabok na naman. Para sa lugar namin. Papakarwash ka. Iitim yung sasakyan. Itong sa palasyo niya, kakalinis lang, may alikabok na naman. Alikabok. Medyo maano siya eh. Maselan. Maselan itong babaeng ito. Isang araw na-realize niya, wala pala akong bubong. Sabi niya, kaya pala niya, maalikabok. Pagtingala niya, nasan yung bubong ko? Lumipat siya ng bahay. Lumipat siya ng palasyo. Sabi niya, may bubong na. May bubong na. Kaso, ang problema niya, Papa Jepoy, ang daming alikabok, mas madami dumami. Mas marami alikabok, may bubong na. May bubong na. Bakit kayaan niya marami pa rin alikabok? May bubong na. Katabi niya yung factory ng Union City. Maalikabok talaga. Doon ginagawa. Semento. Doon ginagawa. Haluan ng semento. Tumabi ka ba naman doon eh? Tapos pag umuulan, naninigas na yung mga ano. So ano nangyari? So nagdesisyon siyang tawagin ang pinakamagaling na salamangkero sa Karean. Si Salamangkero Poncho. Poncho. Ngayon, para mahanapan ang solusyon ng kanyang problema. Matapos marinig ang hinahing ng reyna, ngumiti si Poncho at nagsabi, "Reyna Malinis, bibigyan kita ng mahiwagang walis na mag-aalis ng lahat ng alikabok sa iyong palasyo." Walis? Ngunit may isang kondisyon. Kailangan mong malaman ang kwento sa likod ng bawat alikabok sa iyong winawalis. Medyo napangiti itong si Reyna Malinis. Naging masaya siya. At agad na sinimulan ang paggamit ng mahiwagang walis. So ngayon, ano nakalagay doon sa walis? Ha? Sa walis? Yung walis niya? Ano nakalagay? Baguio City. Baguio City. Ano nakalagay doon? Ha? Ano nakalagay? Meron. Baguio? Oo. Sabi ko na. Sabi nung salamangkero, sabi niya, ito yung walis at merong kasamang sombrero. Ah, may kasama pa sombrero. Matulis yung sombrero. Pang mangkukulam. Hindi pala pang alikabok. Sinasakyan pala to. Ginawa mo mangkukulam. Ba't ginawa mo namang witch? Ngayon, sinimulan na niya ang paggamit ng mahiwagang walis. At sa bawat pagwalis niya, nalaman niya ang iba't ibang kwento ng mga tao sa kaharian, Papa Jepoy. Mga kasaysayan ng pag-ibig, sakripisyo at kabayanihan. At napagtanto na or napagtanto niya na ang alikabok ay hindi lamang dumi, kundi bahagi ng buhay ng mga tao sa kanyang kaharian. Kaya mula noon, Papa Jepoy, tuwing maglilinis siya at makakita ng alikabok, naalala niya ang mga kwento at ang halaga ng bawat isa. Naging mabilis mang mawala ang alikabok, Papa Jepoy. Ngunit ang mga kwento at aral na natutunan niya ay mananatili sa kanyang puso magpakailanman. Ayat sa tuwing makakita ng alikabok or tayo pag nakakita tayo ng alikabok, alalahanin na ito ay bahagi ng kasaysayan at kwento ng mga taong dumaan sa ating buhay, good or bad, Papa Jepoy. Kumbaga experience natin yan. Tulad mo, dumaan ka sa buhay ko, experience, Papa Jepoy. Ikaw, nang dumaan ka sa buhay ko, parang kang alikabok. Nahatching ako. Konting kaalaman, alam niyo ba yung alikabok na yan? Nasa sa atmosphere natin, puro alikabok. Yung kulay blue, pag tinignan nyo, yan ang explanation. Pinag-aralan yan, pinag-aralan to. Yan ang explanation bakit ang ating sky ay blue. Dahil yan sa alikabok. Mga dust particles na nasa taas, sa atmosphere, nakapalibot sa earth, pag tinamaan ng sinag ng araw, ano yung dinodrawing? Mga estudyante, pag nagpadrawing ng araw, ng sun, ano kulay? Anong pinapadrawing? Kulay dilaw. Pero ang totoong kulay ng sun, puti. Puti ang kulay niyan. Pag tinamaan niya yung puti ng alikabok, nagiging blue. Hindi niyo alam yun, no? Kaya, naging blue yung sky. Kasi yung sky natin, puro alikabok yan. Nung tinamaan ng ilaw, ng araw, nagiging blue. Puro blue. Puro blue yan. Puro blue. Yan yung pagtinamaan. Actually, marami yung alam mo yung pagtinamaan yung kristal, yung rainbow, lumalabas, diba? Yung kulay ng rainbow. Ganyan. Kaso lang, itong mga alikabok na to, dominant na blue ang lumalabas. Depende sa angle. Kaya pag palubog na yung araw, nagiging orange, nagiging yellow, depende sa angle. Kahel. Oh, depende kung saan ka nakatingin. Kung saan anggulo, tinatamaan ng ilaw yung mga alikabok. Kaya pa iba-ibang kulay. Pero ang totoong kulay ng araw, puti. Puti. Diba? Kasi, kung dilaw yan, nakita mo yung mga snow. Pagtanghalin tapat. Snow. Punta ka sa mga video, mga snow. Kung dilaw yan, ano kulay ng snow? Puti. Puti. Kung dilaw ang araw, dapat dilaw ang snow. Tama. Diba? Kasi tinamaan ng dilaw eh. Bakit puti pa rin yung snow? Sa tingin mo? Kung tanghalin tapat. Kung tanghalin tapat, tinignan mo yung video ng snow, puti. Kung dilaw yung ilaw ng araw, dapat... Diyan napatunayan na ang araw ay kulay puti. Ngayon. Galing, diba? May nagtatanong dito, Papa Jepoy, bakit nga ba daw tinawag na alikabok? Bakit tinawag na alikabok? Bakit tinawag na alikabok? Kasi itong si Reyna Malinis, meron siyang kapatid na si Boknoy. Ngayon, tinanong ni Boknoy kung ano yung... May mga nang tatanong, anong bagay yan? Ano sabi? Sabi niya, tinawag niya yung kapatid niya. Ano sabi? Alikabok. Anong bagay ito? Sabi ni Reyna Malinis, Alikabok, anong bagay ito? Narinig ng mga tao. At simula noon, tinawag na siyang Alikabok. Tapos. Sa gitna man ng daan. Barangay LS 97.1 Forever. Number 1.